Hello everyone, welcome back again sa ating channel. By the way, my name is Aiza, and if you're new here, don't forget to click the subscribe button as well as the bell button para lagi ka updated. So by the way, this video will be the first upload. Our first upload this 2021 and napakulay pa ako ng buhok and so, nakakasawa talaga yung blonde hair and nakaka-fresh tingnan pag once na black hair. Ayun nga, you know what I mean? So, ngayon is share ko sa inyo kung ano yung mga napamili ko. Papakita ko sa inyo kung ano rin yung napanalunan ko sa isang live guessing game. So, noong December 24 is sobrang stress ako and then marami akong iniisip. So, after nung Christmas Eve dinner namin, mga bandang 9 is nakatulog na rin ako. After namin kumain is nakatulog ako. Pinatulog ko si baby and then natulog na rin ako na maaga kasi marami akong iniisip. And then nagising ako mga bandang 2 in the morning. So, madaling araw na akong nagising. So, habang nag-scroll ako, nakita ko po yung isang live selling na nagpapagame siya. Akala ko naman isa bebenta siya kasi nga marami akong fina-follow na account na nabebenta ng mga bags kasi bala ko talaga magbenta ng bags. And by the way, nabebenta po ako ng mga inspired wallets. So, if you want to sell or if you want to buy sa akin ng mga inspired wallets, sobrang mura lang po. So, please check my FB account which is Aiza Delema Arroyo. So, ilalagay ko dito. And then, pwede po kayo mag-resell sa akin ng mga inspired wallets. Perfect po itong ipangbenta sa online kasi sobrang mura ko lang binibenta ito and ayun nga, sobrang ganda ng mga quality nito at sobrang mura pa. So, ayun, balak kong magbenta ng mga bags. So, ayun, na-follow ako ng mga nabebenta sa online para malaman ko kung ano yung mga technique. Ayun na nga, nakita ko ito and akala ko naman na nagbebenta siya pero napapalaro pala siya. So, ayun, nag-give back daw po siya ng mga blessings niya. So, ayun, naswertehan naman ako. Unang game, nakahula ako, pero naglag yung phone ko. So, ayun, hindi ko nakita na meron palang nauna sa akin. So, nung time na yun is kinakabahan talaga ako kasi nga, hindi ko mawari kung ako ba yung nanalo or hindi kasi naglalag na yung phone ko. So, in-exit ko yung phone ko and then bumalik ako dun sa live mismo and ayun nga, hindi ako nanalo. Nanonood pa rin ako ng live hanggang nagpo 4 AM na. So, ayun, sabi nila mag-e-end na yung live and then hindi pa ako nanalo. So, sobrang kinakabahan ako. Gusto ko talagang manalo para naman worth it yung panonood ko and then worth it yung hindi ko pagtulog ng maaga. So, habang nag-live siya, is umiinom po siya ng beer and hindi ko naman and-expect na yun yung magiging tamang answer sa kanyang question na kung ano ba yung favorite drink niya kasi nga sosyalin siya and hindi ko naman alam yung mga social na inumin. So, chamba-chamba na lang kasi may nakauna sa akin na nag-comment and then, ayun nga, mamahaling inumin yung answer niya and then ako na yung sumunod. Beer yung answer ko and then collagen kasi binanggit niya sa live na mahilig siyang uminom ng collagen. So, ayun, sobrang ganda ng kutis ni Madam and hindi ko inakala na yun pala yung magiging answer. So, ayun nga, habang hindi pa nag-end yung live is na kuha ko yung answer ng mga hindi pa umabot ng mga 2 minutes. So, ayun, I'm feeling blessed and I'm feeling lucky kasi na kuha ko yung tamang sagot and then hindi ako naunahan. So, ito yung napanalunan ko. Kahapon ko lang siya nakuha and then gusto ko nang mag-video kagabi. Pero hindi ako agad nakapag-video kasi nga maingay dito sa amin. So, open na natin to. Sobrang gusto ko na talaga ito i-open kagabi. Pero pinigilan ko yung sarili ko para naman maipakita dito and then mapasalamatan yung live seller o si Madam kasi oh my God. Gusto ko talagang i-video to kasi nga gusto ko mapasalamat and makita itong video na to balang araw kasi ito yung, my God, my first wallet na mamahalin. Hindi, meron akong binibenta na mura lang na inspired wallets and then kung i-compare ko dito, yung mga binibenta ko is medyo mabigat ito compare doon. So, like, sobrang happy ko, nakahawak na ako ng isang mamahaling LV
wallet. Hindi na po siya inspired. Original po ito. So, ay, oh my God. So, pag i-compare ko po siya dun sa mga binibenta ko ng mga inspired wallets, which is mga mumurahin lang yun, compare dito sa nakuha ko or napanalunan ko sa isang live guessing game, magkano po yung binibenta ko compare dito, medyo may kabigatan din siya, and then malapad siya. So, ito please, isang Louis Vuitton na wallet. Hello, sobrang happy ko. Oh my God, kinakabahan ako. Oh my God. So, sobrang ganda nito. And then, gold po yung hardware niya. Oh my God. Ito. Gas. Sorry kung nagiging OA ako. Pero, sobrang tuwa ko lang kasi nakatanggap ako ng isang LV na hindi ko ginastuhan ng malaki. So, ako yung nabayad ng shipping fee, which is 95 pesos sa LBC via on pick up. Yun lang yung binayaran ko. So, ayan, gold na gold yung hardware niya. Sobrang ganda ng wallet natin. God, LV wallet. Kung nakalagay dito na Louis Vuitton. Ayan, dito po, naka-engrave po yung Louis Vuitton na name. Gosh, I'm so happy. Ganito po siya kalaki. So, medyo malapad siya compare dun sa mga binibenta ko na long wallet LV inspired. So, once na binuksan natin siya. Wow. Hello. So, ito yung nakita ko. Oh God. Ito po yung unang nakita ko. Isang LV authentic card if I'm not mistaken. And ngayon pa lang ako nakahawak ng isang ganito, and hindi talaga ako mahilig kasi bumili ng mamahaling wallet, and ayun nga, kasi para sa akin, okay na sa akin yung mamurahing wallet kasi ayun nga, yun lang yung ma-afford ko. Pero eto po yung card niya mismo, and then eto po sa likod. So eto po yung una natin nakita, Louis Vuitton Paris. So ay shit, ganda-ganda nito. And nandito rin yung wait lang. Pangalan ko. Ito yung sinulat ni Madam nung nanalo ako. My gosh. So, ito po yung loob ng ating LV wallet. Maganda naman yung mga binibenta kong LV inspired wallets. Pero once na ikukumpara natin dito sa napanalunan ko, mas makapal pa ito compare doon. And then, halata talaga ito na mamahalin siya. Sobrang ganda ng kanyang pagkakatahi. Sobrang pulido niya. And then dito may card slots. So dito naman may bill slots. And also meron din tayong coin slots. So ayan. So meron din nakalagay dito sa kanyang hardware na LV. And ayan. Sobrang gold na gold siya. Parang hindi pa siya nagamit. Sobrang bago pa niya tingnan. Ayan. Then, dito rin is my card slot. So, meron po dito nakalagay na name niya. Ayan, nakalagay po yung Louis Vuitton in Paris. So, ayan. Sobrang gusto ko ito. And, God, I'm so happy to have it. Meron din siyang slots dito. So, marami siyang lagayan. And then, medyo marami rin ako malalagay dito. Char, parang maraming pera. So, ayun. Sobrang kagustuhan ko ito. Maraming salamat po, Ma'am Christy Flores. So, kung gusto nyong i-follow siya and then bumili sa kanya ng mga authentic bags or wallets or mga mamahaling wallets or bags, is pwede nyo po siyang i-follow on her Facebook account, Christy Flores. So, sobrang bait and then generous niya po. So, malapit na po yung birthday niya on February 14. Yes po, on Valentine's. And then, meron ulit siyang ipapamigay na bags, which is authentic, and then also wallets, and marami pang mga bags. So, please follow her. Sobrang generous, and then mabait po si Madam. So, Bisaya rin po siya katulad ko. So, ayun, sobrang salamat po dito sa wallet na napanalunan ko. Ay, God! Meron na po akong wallet pampaswerte this 2021. Thank you po. So, isisingit ko lang itong mga napamili ko kahapon, mga basic needs ni baby. So, meron kami na pamaskuhan na gift cash sa mga ninong at ninani ko Zaya. So, ito po yung binili ko sa pera niya. Ito pong sweet baby na diaper. So, ito yung diaper ni baby. Yung diaper po niya is EQ pants, yung medium po. Pero ito yung binili ko kasi nga nahiyang naman siya dito. And then, medyo mura din siya compared doon. So, 20
siyang free na disposable mask. So, ayan. Ito na yung binili ko kasi nga may free siya, beshi. So, nung nakita ko na may free disposable mask, ito na yung binili ko kasi nga tipid-tipid rin mga beshi wipes. So, yeah. Sobrang mura lang ito. Mga nasa 120 plus. So, ayan. 24 pieces. And, eto. Bumili ako ng tender care na pulbo para kay baby. Para hindi siya amoy pawis. So, ayan. Ito yung binili ko kasi sobrang bango nito. And then, also, bumili rin ako ng baby flu petrol. Yung jelly. Kasi marami siyang insect bites. So, ayun. Once na naglagay kayo dito and then meron siyang mga insect bites is na naaalis na yung pagkamaga ng mga bites. And then, also, once na nagkaroon siya ng pasa-pasa, talagang maaalis yung maga-maga niya. And then, ito lang yung ilalagay mo or ipapahid mo. So, next one naman is bumili ako ng bagong baby wash or shampoo ni baby. So, ito, pwede po siya sa hair and then also sa body. So, ito po yung Johnson's Milk Plus Rice Bath. Sobrang mura lang po nito. And then, 100 ml na po siya. Mga nasa 75 pesos if I'm not mistaken. So, bumalik na rin ako sa Johnson's kasi nga baka naman Johnson, charot. So, ayun, sobrang ganda rin nito. And then, ito yung shampoo ni baby noon, pero na-switch ako kasi meron din dito pinapautang na shampoo. So, ayun muna yung ginagamit ko. And ngayon is bumalik na ako kasi maganda rin naman ito sa body ni baby. So, hindi siya nagkakaroon ng rashes dito. So, sobrang mura lang nito. Kung naghahanap kayo ng mumurahing body wash ng baby nyo, is pwede nyo itong gamitin. So, eto po siya. Yan. Next one naman is, eto yung recommend ko sa inyo na cologne. Sobrang ganda ng amoy nito. Sobrang bango niya. Yung bango niya is, hindi po siya matamis. Yung bango po niya is, yung scent po niya is, parang baby talaga. So, eto yung ginagamit ko rin. Also, gumagamit rin ako nito kasi gusto ko yung amoy na parang baby ako. Yes. So, ayun nga. So, yung hili ko naman is matatamis. Pero, nung naamoy ko ito, sobrang nagustuhan ko ito. Kasi nga, amoy baby siya. Ayan, sobrang mura lang nito. 30 plus lang something. So, meron pong, 25 ml. So, ito po is 50 ml. So, meron pong 25 ml nito. 20 pesos lang po siya. Sobrang mura lang niya. And then, itong 50 ml is mga 30 pesos. So, makakalas ka ng 10 pesos. Sobrang ganda ng amoy nito, promise po. Worth it po itong bilhin. Then, ayan, marirecommend ko po itong cologne na ito. So, ito po yung marirecommend ko na cologne. Sobrang ang ganda at ang bango-bango niya. So, ayan. Next one naman is etong Johnson's Baby Lotion. So, ito po yung ginagamit ko na lotion para sa kanya kasi iba yung skin type niya. Kasi once na nagkakaroon siya ng mga insect bites or mga wounds is hindi naaalis or na-fade yung parang peklat niya. Hindi siya na-fade, nag-relieve siya ng mga scars. So, ayun, ito po yung ginagamit ko. Maganda po siya. Mga 50 pesos din ito. 50 ml. So, ayan, maganda dito. And then, also, mabango rin siya. Gusto ko rin mag-try nito. Mama's Love Lactation Milk with wheat flakes and malunggay. So, once na nabe-breastfeed po kayo, ito po yung magandang inumin. Kung gusto nyo marami yung breast milk nyo, so maganda itong inumin. And then nakita ko lang ito sa Facebook. So marami na mga positive comments and then mga reviews nito. So sobrang mura lang ito. If I'm not mistaken, mga nasa last 40 pesos lang ito. Mga nasa 35 pesos. And then dalawang variants yung meron nito. Itong chocolate and then vanilla. If I'm not mistaken. So ito po contains 1,200 mg of malunggay. So, sobrang ganda nito inumin. And then, ayun, nakasubok na rin kasi yung cousin ng partner ko nito. And then, maganda rin daw siya once na nagpapa-breastfeed ka. So, nadadagdagan yung breast milk mo. So, ayan, gusto kong itry ito. So, it has low-fat powdered milk drink with wet flakes and malunggay. So, 28 grams po siya. Last one, gusto ko rin mag-try nitong Palmolive Expert Thick. Ito po yung bago nilang shampoo, if I'm not mistaken ulit. So, gusto ko siyang i-try kasi nga medyo nakaka-hikayat itong gamitin. So,
sobrang ganda ng packaging nila. Hindi po ito sponsored. How I wish. Charot. So, ayan. Sobrang mura lang nito. Itong 6 pieces na to, mga nasa 36 pesos lang din siya. So, ayan. Yun lang din yung mga napamili ko. Sobrang konti lang. So, that's it. I hope you like this video. And if you did, please give it a big thumbs up. And of course, don't forget to click the subscribe button as well as the bell button para lagi ka updated. Don't forget to sanitize always. And God bless. Maraming salamat, Ma'am Christy, sa wallet na ito. Sobrang nagustuhan ko. And don't forget also to follow her on Facebook account niya. So, please follow my Facebook account, Aiza Arroyo, and my business account, Aiza Dilema Arroyo. That's all. I hope to see you on my next one. Bye!